Mga idol! Ayong adlaw kaninyo diha. Hey, Idol. Good morning to all of you. Ilabi na sa mga suking tigparabay ning inyong tulumanong. Mga kapnod sa kinabuhi. And most especially to all the liners and listeners of your program, Sound of Your Life. Tawagan na lang ko ninyo ang boards. Yes, my name is Boyd. Sama sa uban. Aksyon na po kong kabalaka. Yes, like the other men, the other people. I'm, put in the act. And my, I'm a member of KK. You know what is KK? Wang Wang. Pero sa unang baga pa kong buhok. Kukulitaw pa. Before when my hair is growing up, my hair grower is very, kind. Shine and very shine. Sa tinuod lang, di lang niya ako ang istorya sa kinabuhi. To tell you honestly, Dulanday, yes, this is my, not my story. It's me and my friend. Me and my friend and my niece. Di gini mo matagna ang panahon. You don't, correct. That's true. Pag may nagkita sa kong kanhing higala mo si Jojo. We're newly met with my friend before, Jojo. Pero ginahangganan ko siya og Jojo Z. His nickname is Jojo Z. Grabe mong kapait ka ni Adto Dulanday. Before Dulanday, me and Jojo is very my life is very difficult. We're very difficult, brother. Pait pas panyawan Dulanday. Like a panyaw, very bitter. I don't like anymore. Ikaw ang kagluwad. Very carried away lang yun. Taga dini lang mi sa Wadab. Yes, I mean, we're here in Wadab. Sugda na tong gapdod sa diha mga ulitaw pa mi ni Jojo Dulanday. Well, my story, Dulanday, and when we're bachelor together with my friend Jojo. Og dinhi nagsugod ang gapdod sa mong And this is the story of this Instagram of my life. Next, Ay, tabo. what happened?
Kuya, kita na sa trabaho doy. Gutom na kayo ba? Kaning gutter sa kasada ba? Nung puti na ni kayo. Sama rin yung gutter sa kasada. Kaning lingkuran na ginato mo eh. Kayo yun. Dito sa skilled boards. Itang sa May ilan. duranta boards. Dito sa may duranta. Dahil lang ka boards, ha? Saan? Basta dahil lang ka, ulatang ako. Sige, dire ako. Ay, tantuhan na to. Agay, Maruya! Sinanggang pinaypay ang yung bill mo ng pinaypay! Ay, Jo! Uy, ay, Che. Basta! Ay, guwapo lang yung nakaroon! Salamat. Ito ka lang imong pwede yung imong salina, pala kong na tayo. Ikaw, Che, no? Mahala na, Che, basta ikaw tinaw kay kasampanan, oh. Magkira kong ganasin mo, Joke, mo na siya tinuod pa. Kapalong ka? Pinagpo ko kunin mo kami. Oh, ba? Na, tinuod ka pa yun, itugdam ko. Pwede ka na tuloy na isla, pero napakasya lang. Kalawin tao pa. Nagparingo itugdam ko. Kung sabi na kunin mo. Kitang doon lang daw dito sa isla. Ala, oy, pero kuwan man rin napakyas man kayo sa kudam ko. Kuwan man ko, sa mga katapasakan. Ayaw mo mga sino. Medyo mayong-mayong lang itong damgo. Mapa! Kay, kung ikaw tambasakan sa itong damgo, kuhan ko. Asa man? Tangkig. Oh, may tangkig ito sa Nagkalay ganyo! Kabalo, biya kasi damgo. Bisa kung sarabay na mabut. Walang tangkig ganyo ba? Mabut ang itong damgo. Nanakay ko naman! Oo! Pagkano ko lang yan, John! Ayun na, say. Busog pa kayo ko lagi. Kasi mo na yung mga gusto niyo eh! Sige lang, busog kayo. Ganang imang pagmahal lang. Ayaw pa ko! Ba't kami ka nang... Ba't kami para mag-isip mo, ha? Ano ba? Oh, John! Kalutang ka lang kung ba't di ka magparuya, oh! Eh, pero ito dahil sa may poste, eh. Ragot. Gusto naman! Grabe yung Diyos! Ay, kayo mo pangas pa! Lumana gini, di makaya ba? Bones! Akong duta ba, kay bahaw na kayong utot. Bones! Hey, Dok! Duguto na kayo, Dok. Labi-labi na kayo higyan is gatter, Dok, ba? Pili ka. Pinaypay, ginanggang, umaruya. Kalitanan! Hindi ka na makaya, Dok. Bitin ko tumak ka na. Hindi ka na eh. Espangutanan. Dok, bilibar, ginagawa ka bilibar na ginagawa ni mo sa ngatanan ba? Ay, dula na ginagawa ni mo, Dok. Eh? Dok, abin mo sipin mo, Dok. Ang ko ito kaniya. Nidungos kapitan. Bilibar din ka. Napag-i Diyos. Oh, Diyos ni sa pring. Diyos na, Diyos. Diyos ni. Dok, bilo ka, Dok. Magina kong ganahan ka niyo, Dok, ba? Dahil kaya ka-diskarte ba? Diskarte ko. Di ba tatong kao ba sa saon na lagot kayo kay wala tab. Ibuyo tato tutulo patakabok dito sa boardingan. Ibuyo tato. Mara to nilayas sa ana to. Kaya buy, hindi ko ganahan. Mo kani mo nang ganahan kay kun si mo ba? Ano bus? Os kuya ba? Pako padaling kuya lagi. Ha? Kanya, diri ka may rekong kabalo biya ka nga sirgo ko tunod nimo. Ay mo ganin diskarte na dadri kiwa mo ko padali. Do believe ba ginako nimo do. Maring na si mo do. Lima na to ani do. Panihapo na put. Kabalaka. Nato 150 diri. Puro lang ni Cecilio pero sige lang. Do. Nangaulog. Kung sabang halinis maruya.
Oh, pwede ito magbulalo niya. Ha? Kana do, kana. Pwede na galing sa lang, basta kay bulalo. Ana, Tara na. magpagpakta sa pagluto na punta. Yan sa boss bulalo dali. Sabi ni bulalo, abang mo rin yung ganang bulalo nga bakat. Acho, pulipay! Labi ang uyok daw, tiurok ka ni kaya. Siguro, kaniwa na nato. Magkakil, kadaan lang ko tagabatat. Sensor ko na day. Busog ka, Birds. Busog ka daw. Sabi ko kami ko. Grabe na yan. Wow, eh. Dali sa ba? Ha? Kanya, bisina akong sayo niya. Parang yung chicks na punlahe ka rin. Ha? Si sa inyo? Juan, putahan ng trabaho mo, Lord. Limpa, limpa, pinapani mo eh. Promo girls pantalon ba? Ha? Grabe nga Julay, pinapani mo loy. Ay, tuloy mo itong kato na malit ang pantalon? Ilain pa. Sabi gini mo. Do. Parang gito, hurot yun akong bilib ni mo do. Sa ganda itong sabot na to ha? Ang lagi, basta yun, nagsigkaringga niya. Saan day? Karingga balay ko. Sa sabot na to diya, ay nakalim din ang sabot. Sabot, sabot. Babe ka na. Ang suga do. Alo nga na, pero TV rin gamitan nyo do ha. Para maklaro ba, kaya dito ang kortina yan na lang. Siwi alam do. Sige, bahala. Taring ba? Taan nyo eh. Ano yun, nagkalampag eh. Asan pang bibiuwin rin? Babe! Padali na ba? Babe, ano ko na, babe? Babe. Babe, namiss ko naman, babe. Kita ka. Sukti na para maglami. Bakit, babe? Kadali lang ha. Kailangan. Babe! Ano mo ng TV, babe? Ha? Do ayaw Ano yung ng TV? Hayag ka. ayaw yung tuo. Ayaw yung tuo. Ayaw yung tuo. Palong naman. Asam di man ko kakit. Asa mo ito bangko? Bunal ko ni bangko. Pagkabi Do! Asa mo na do? Usa may problema ni mo, babe? Ha? Usa problema ni mo? Tabla-tabla na na eh. Suya ka, ha? Suya ka. Munguyap ka rito. Suya ka kay. Mas di ka gwapo. Birspituay lang, bay. Suya man ka ko kay muha, jay. Dito ya. Suya ka. Kailan ni mo? Tabla-tabla. Sabot. Silan din. Birspituay lang, bay. Suya Siguro man ka nga papaklaron ko ni mo. Wala ka malagay. Suko ba kas ko, ha? Silan. Sige, ikaw, pas mo ka rin. Lani mo. Sige ka pangkuhan diya. Dalugay ka ba? Ikaw na may magkaon do. Bis mo rin akong panghimagas. Para makakwanta, para Ikaw ba? mugaan ang atong paminaw. Ikaw, dawat limpyo na magani ka. Munguyap po rin ka rin, eh. Diskarte pa ka para makakaunta. Do,
Kabalo biya ka na diskarte, wala may musugot sa kuwas, kinunaraw. Ako sinila, so, pulag blow na ako sinila sa ako. Sir, Butang Iyan. butang dusinan. wala nila na tango nito eh, kato mga japayoke nito, sa kuwas mo ah. Sige na, butang ito. Alis na ilay. Action, gulipay. Eh. Meg! Ano man? Mautang na po kayo na lang amo ni mo kanina ko magpautang eh. Sana mo niyo? Sasakit niyang listahan siyang utang diri. Nga naman ito si Sadante nga. Huwag mo tayo ba siguro ito katingala. Gipautang nga kita niya. Uy, kabayan ang ginikanan nato. Ginikanan? Giluan naman nga ito. Gusto ba tanaw ni mo niya? Gusto mo ka matigay kang daw? Kalagot ng mga... Ay, naku, may bear na kapunta kayo pa lang. Meg, si Kwan, di ba, Kwan, dinapadyaw noodles. Uy, inanakamo ni mo, di na ko mapautang, eh, sige na taas ang listahan. Sige na, good, Meg. Bilangin ko. Pupulot mang Ay, ka. saan is tayo? Ako nang display sa Well, Japan para ipautang lang. Ako nang negosyo ko. Puding lang, puding lang. Puding lang dia, Miss V, mix pa, panatag puding dia. Uy, ato ka sa big shop, boy. Nagdiri makasakuan. Hindi gipadala, Ano ka nalang gusto? Ano ako may kuano ni mo? i-deliver mo, Meg, sige na, Meg, gutom na kayo, Meg. Loin na kayo, Meg, ba, Meg? Sa store po ka nanawag akong hapon. Hello, Musmos. Kanda mo. Wala ko na yung lipat ko, wala ko ng puding. Pudagan ko, ah. At sinidala na kayo ni Bulls na napuningan. Ihuli ko niya po na ko na. Hilo, sa tanay. Sige, kaya kung di ando, di makaya na. Ano sa Manila? Kaong ratong puding ang gamulds naman itong puding nga. Sagot na yung kayo. Kaya tagamulds na pa yung sagol nga uling. Sige kayo no. Ay, kasi daw kay murag kautoton ko do. Orang ko do. Ang minubirtik ko na do. Do. Sige na do. Saan ko pang na? Para gino, di magpautang tong di pa yung kilo. Kaya ako nakikikutan ko na dito. Lang, di pa yung kiya na. Ako ay abdo nito eh. Maraming ba siya bautang? Balik. Do. Di siya pautang. Kaya ako nakikagutang na dito. Tapuin yung gigit. Kaya pa ito. Damak ng tawanan eh. Sige, diskarte kong pagkaon. Ay, gusto ko ng tagyan si Isma diya. Kalaw ka. Oy, Jo! Jo! Pa, hindi maranggang eh. Kabalan ako, ana. Meron ba itong driver din? Nautang lang din kuan. Bihon. Hoy! Atik-atik din ang gwapa ko. Isa kong drivera ko na to. Kato si Alvin. Hoy! Naku! Sige, kidat-kidat. Wala magpirok-pirok. Jadi, Alvin, tangiya beli to. Wala ko ilabot sa gilindo ato niya. Wag ko yung Kens. Diyos, taas naman yung ganyan mong utang, Diyos. Uy, hindi naman nima. Apila sa bumbong og lista, Diyos ba? Sige na ko, tubigin ako ko. Ikaw, masukan na abot kayo sa Japan. Strikta na kayo ka. Crash ba kiti ka sa una pa. Uy, tinungod ka, Diyos. Balo bitaw ka nga. Dali ra kayo kumigog magbabae. Sama ni mo, anang blandi-blandi og buhok. Anang baga kay Quintas. Hala, uy. Anong kuhan ba anong putiking na akong bitaw. Nagumugliog sa Idrib. Ikaw rin isa din. Ako ra. Dali na lang, uy. Ikaw, cute, ma'am. Di mo ko kabaliban ni mo, ay, sumba. Ay, nagsukotin mong bata-bata, uy. Katong si Boards. Ako naman ito siya kakwang-kwang. Naku, sinilas ka talaga ito. Hindi mo ito parang sinilas ato. Sa ito blong pula.
niyo before. Ay, Ah! Oh, Grabe! At chupa gini mga blibat! Oy, mga na silas. Buwas na sinilagan! Spartacus! Kay Juanis Spartacus! Oh. Yo, idol! Idol na ginagawa ko eh. Ay, ito, kulipat kay gani ba? Pinapay mo gusto? Oh, gusto na ko itong pan. Yun nga ito nga... Pinapa nga katong gagko nga pinapa. Siyang pinapa ko daw, pahit na. Oh, ay corn beef oh. Corn beef. Corn beef. Oh, beans and beans. Oh, kaya wa magina pork na. Beans and beans na magina. Lahat kay kanib. Ay, Oh. kanido. Tuwa na tulo kay itlog. Lipaya ya. At chupa ginani, bebe, nandiyo kay kunimo ba? Lagi ka mga belok na to, belok na to. Mga magang batong do. Iyay. Ay, iyay, na-victim sa vlog na po siguro. Okay, galaw. Kasi kalampag. Galaw gawa, ganyan mo. Mo gina akong kakuanan ni mo ba? Mo gina matulis, yung ka para kang clerk ba? Mga amigo to, matulis ka talaga. Matulis ka talaga. Yun na naman itong migo na to si Mike kay tirador ba po to. Baba? At yung bulibad po siya itong Japayukiya. Unhan pa da. Libag na ka ni mo. Siyempre. Hindi Kanya. na. Ikaw lagi gutom na kayo. Ako'y bala, ako'y bala. Diyan ka, kay mga auta. Servisyoy ko ba? Kay kapoy na ba kayo? Alang-alang, siyempre, servisyo ako ganito yun. Ha? Dali na. Kung magkakaito, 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 pan. Servisa Negro. Tanaw na lang tayo do. Ito mainom do. Korta do. Ani dito tayo Ito yung padali ni Kuya do ba? so te kuya ni mo nga. Mamo to pil mo binagana ra to pa. Pato padala. Lood mo ko sa squad do. Ngayon, giatik na ko ba nga na ko trabaho nyo. Nahiringan niya wala di ang matuwa ng padala. Kaya gusto niya giatag squad nga pang requirements unta. Ano nakababugan dia? Ito ka, nung nagustano ato, kaya malukat ko ka ng, kuwan, Sa. BI, wak man yung sipot na stano, wala man napakita. Ito Mo na kailang minagain na magkuan ba? Ano nga bugnaw na beer. Dali lang ka daw, kay bahala daw. Hindi na nagtanaw na nito eh. Ay, tarik Dali lang ka, dali lang ka. Fight. Excuse me, ma'am. Oy, hello. Hi. Ma'am, marag... Excuse me, ma'am, marag... Unsa, ma'am? Familiar ka sa kuha, ma'am. Marag nagkauban sa trabaho before? Asa? Oo, Bob. Ano kayo nga magkaana? Kuya, oy, kabalo biya kagikan ko gawas, oy. Isa pa ba mo kailanin mo? Daan pa ko. Sorry, ma'am, ha. Dili dito, ikaw to ang dating kauban sa trabaho. Ano man? Mas gwapa pa man ganiya. Ikaw pa. Dili ko driver, dili ka umanin mo. Magsika, pagod pa. Jojo dahil ma'am. Kwan, just call me, Stipa. Step na lang siguro. Step lang. Ikaw lang, sa? Dali lain, siguro ka kuraysa niya, lagi ka uban, no? Wala, oy. Ako ita. Gusto ko magkuhan, gusto ko mag-unwind. Duha man siguro mo. Duha kayo magduha mi. Duha ko. Namong ka sa una-una. Napos ka sa mga singkas. Mga inaala nga mga bunal ba?
Bulali ko, bis. Sa kabalo ito doon ni sa kong amigo si Alvin Tangia. Tanang bang doon mo kayo na kung kauban dito ko seryoso. Pwede pa sa ito join Oh, wala na. Wala ko pet na. Paniya na dali na suguon. Brad! Hey! Si Ma'am Steph Ay, ma'am, magabihin mo dyan, ma'am. Si Boards Boards. Nice meeting there. Just call me Boards. So, pangalan na ni Gito. Plus namang chicken joy, ani? Mama, magkagutom ko kayo. Gutom man. Palata. Igutom ko kayo. Si gusto ka ma'am, gusto ko mag-order daw. Pag-order niya. Kanang gusto ko kalibog na. Ay, nabing maula, ma'am. May nalang sila maula, ma'am. Ako'y bahala, Jo. Sige na. Sige, waiter! Ay! Naman! Katawag pa na! Tagay Okay, mo, lagi. Charong bulat-bulat, french fries, sisig. Nya, pili na lang rice food. Sabi mo lang purpose, kasi gibutang sa cover base. Classic yun. Apakong Kaya ganito. malaglag ka. Pagdali na, pagdali. Kuyawan mo siya tayo, Jo. Sagahin ka kang lawas. Sabi, sagahin ka ba? Jo, lingog mo na mga dre, magawas ta. Unya ka na kung sabay na ko. Papanalan. Gusto na sa gawas, good. Sige, tara. Di tara. Na ako dyan, mapan pa ko dyan. Siya na kasaluwas. Dala o na 500 boards ato dito ka ato dito sa nahan. Okay kayo ma'am, Atchop Boulevard. Paano yun? Asa din na yung kauban nga ng atsim nagkalipya. So, kamu naman galuya man ka na hinuktok na minong ka diyas kamay nung... Dati ba? Sa problema dyan mo, di lang saday ka. Sige, ma'am. Saan ka ba? Ikaw ba? Nainomdom na ako nagtula may basketball. Happy ko mabunan. Ha? Ano mo kapit magkamabunal? Itagaan mo kong sapatos sa mga amigo ko. Nga nalangkat ang spike ba? May sapatos. Ito yatag nga kanang wala, kanang nabungkang ng spike? Oo. Kapit mong amigo ni mo, eh. Dito tapos not eh. Mga sapatos. Nabungkag mong po. Ay, basta mga inala ang mga pangalan, mga nuknut, agad ba? Pero ato kag mall ko, to, picture, pagkita sapatos dito. Picture niya, pakita sa kuang. Sigurado ka, ma'am? Lagi. Picture na rin ba ko dito mo? Magapon na abot. Ay, katamatay man eh. Ayaw tuon ako ba di kang picture, pasadsaran ka ng picture niya, wag yapon. Ako, apilig medyas. Ano ba? Mm-mm. Salamat kayo. Wala mo kung nga malain ka, mag-picture niya dito yun. Pero kasi mag-expect mo yan ng tao po. Dito, ma'am. Pero sige lang, pag-picture dito ka atong mall ka. Natagil ko yung problema isa. Ano sa problema ni mo? Ang kuhan man akong kuya, man akong sabay ko nun yan. Naprindan ako ng yung DSLR ba kay... Unya? Naprindan akong 10 million. Ako'y kabayad. Ay, ano 15 mil? Oh. Para mawala na problema ni mo. Ano ba?
Do. Do. Tatag sili, do. Kwarta lagi do. Dito ta sa mano lagi. Ladar yan. Madam jay. Biyahe mo sa Manila do. Yung makontak do eh. Tatag sili. Wala itong kwarta niya. Parawang sapatos do. Dapa na panawang. Oo, napa, di ba yan? Atchot, Pulibag! Anak ka, ikaw na pinamanin. Ako, dato yung mga gikwalon ta. Para napog sapatos po. Hindi ako magkukumay. Kaya sa duha man tatato. Ang nga dayon. Di siguro na tanak ko niya kuha do. At least tinood din na. Papa, sige lang. Makakita na pa niya ko. Makaagiran niya akong sapatos. Kulang sa kundak ko. Nagpalipaw ka. So nga. Hingis ako. Hingis ako doon. Boy, say oras na ba? Chris na sapon. Ama ba? Kasi ka ba doon? Ikaw ba doon? Ikaw pa ba? Alam markada. CR nang. Ama ba? Nag-snacks mo ba? Ano yun? Busog pa mi? By the way, kasi ako na si Jack. Just call me Jack. Sige, sige, Jack. Jo. Oy, doy. Ganun kasi yung forma ni mo. Siguro nagkagaguyab sa. Nari. Gusto may gusto daw ni mo day. Ang libog lagi ko gusto pagkato niya kung kwarto. Taga na mo kwarto. Pagkakwarta eh. Tapos pwede ko ni mo tabangan o sana pagkasto ni. Kabanan pa ko kunin mo. O tara, makuyo ka mo. Mau ba? Akan panahon na yan. Ja! Joja! Asin tuhan na ito. Muha na ito. Drive na tinutindok. Put, tanong ko rin tiguang drive. Kaya, Ayaw kang pangutan na hindi ko DSWD. Ay tanag nawang tao. Upsa. kaya, di ba po tanak? Kanang imong kwan ba? Imong logo nga padpaw, oh. Pao na lang iklaro niya, oh. Wala na. Lugo rin pao at dili ulo ang pao. Sokol ka, sokol ka. Kaya mo trade mo kita yan ang trade mo ba? Ayan, kid. Basta ni kwarta. Isa prestima. 198. Magbagtas pa. Kaya nagugog ka na. Kaya, kita ka sa baba ni Kyo. Kita ka sa baba ni Kyo. Katon, taason. Hindi kuyog naman ito sabay na. Taason niya, may sapyuton kamay. Naman ito sabay na dakong lawas ng aktor. Ha? Yaan mo yun. Kyo, dili lang ko magtambayan ng imong kwan Kyo. Dili lang ko sa imong likuran Kyo. Ako pa ni mumuli na lang ka. Kay Doda ko itong pormahan ito. Dili lang ko, masih mag-abot na ito dili Kyo. Ikaw ba? Gusto ka kwarta? Jack tama na Jack. Kainta ni mong bangas, eh. Jack tama na Jack. Kailangan mo. In my face, in my face. Tadi nga kanina. Gutom na kayo ko. Litson manok ko. Hotda na. At pa ni mo, ako. Dapat din siya kay kala. Gatoso. Okay, kaya. Suko ka? Ha? Suko ka? Wala eh. Permentihan na. Ang usay ko sa'yo mo. Dili balay lang ko perme. Mag-abot na ko ni mo. Ikaw do timpyo juga ba rin? Isgarte do. Do timpyo mga. Malo, kaagad-agad ako ni mo. Tingnan tayo. Kaunan ako ni eh. Wala oras o. Asotso na. Gutom na kayo.
Do, may mata na ka. Hey, Do, may morning ni mo do. Aso ka pispungat magkakayo. Alam mo kag malit bag. Malit tawag bag. do. Ito pa, uliyon ako ni Kuya, do. Mo, bali ako Jinsan, do. Ha? Do, ay pag na do, yaan minta ni Madrino. Ano kapalo ka nga? One team ta niya. Alis ka. Hindi ko mo balik Jinsan, do. Sabihin ko tagdo ni Kuya ba. Namugod ni, ang sinigusto dito ko butanggod niya. Ako yung bantayan ba. Ay, lagi. Do, ay, may paginana do. Ikaw ba? Ikaw ka na. Kadali, ikaw. Yingon ko niyo ba. Ako, bang, ay, kalakiyan. Sila, ay, nanay do. Nakoy na sa bangan na rin do. Kaya naman, dahil na do. Mamunit na mo kag-upos dahil. Ano yun na do. Oh, may dusintos, oh. Ah, salamat kayo do. Blakaw na ka? Ba't ako do, kay pangitaan ako ni Kuya. Sino? Kaya ako po, nangita po diskarte rin do. Sino do, kay 2 minutes lang yun. 2 minutes before take up. Tingnan ko mo do, balo. Do. Hindi tama na guna do. Kumikawin mo pukunin mo do. Do, nakay pa. Atong Blackstone ni mo do, napatudya do. Ay na, kaya dito na po kumutirada. Ito, nagabot dito kahit pa ko. Pero lang sa amin na do, pero lang sa amin. Diba tingog kamingaw kay Jojo tutungo na dolanday. Huwag nagkatibulaag yun ang among panaghinigalaay. Ako din sa Wadab, siya dito na sa Jinsan. Pagkita na mag-usab, disakyan na ng kanahan. Sinso na po kayo sa kinabuhi o ganap po siya asawa. Ako po, ano po ko yung asawa, bisag di kayo ko tantong malipayon. Bisag kumahay, pero nalipay ko sa higala nga nakita mi pag-usab. Anak din ng mga tinod na higala, makita mo. Bisag ko'y kwartahay, lipay na mo. Salamat sa gayon and more power. Patukar na lang sa paboritong kanta ni Jojo. Anto din ina lang. Inasuot magtatampo. Boards. Dati-dati, laman ng puso mo ay ang pangalan ko. Lagi ako sa isip mo. Dati-dati, inaawitan pa lagi ay may ngiti. Mga matay nanlilimig, ngunit ngayon nagbago ka. Nasaan lahat?